Tara guys, sama kayo sa amin, pupunta kami sa Monasterio de Tarlac. Palabas na kami ngayon ng Kamiling at papunta na sa Santa Ignacia. Papunta palang grabe na ahon agad tayo dito sa Calipayan. Nawala na yung kasama ko na iwan na sa ahon, hahaha. Shish, sa wakas nagkaroon din ng lusong, hahaha. Nandito na siya guys, naabutan na nga tayo. Ang balita ko maganda din pumasyal dito sa Trabor Hills, lalo na yung view, kaso hindi dito ang ride natin kaya diretso na tayo guys. Maganda din dito dumaan kumpara sa highway kasi medyo mapuno kaya di gaanong mainit. Grabe ba ang gaganda ng view dito sa San Jose? Nakita na namin tong sign, malapit-lapit na rin tayo sa monasteryo. Pumadyak na ulit kami para maaga kami dumating sa tuktok kahit tinanghali na kami ng dating napasarap kasi tulog nitong isa, hahaha. At naging geng-geng na nga siya, hahaha. Pahinga muna kami guys bago umahon. Tanaw na namin mula dito yung monasteryo, isa lang ibig sabihin yan, umpisa na ng matinding ahonan. Tara, samahan nyo kami patagin tong ahon guys, hahaha. Apaka basic ng ahon dito guys, hahaha. Nag-swap muna kami ng bike, mas magaan kasi i-pedal tong bike ko kasi naka-oval chainring plus malaki din ang cogs niya. Shoutout sa mga asong na lumapit sa amin, nakisilong din dito, sobrang init kasi... Yan, lapain nyo na yung isa. Nakarating din kami sa wakas dito sa Monasterio de Tarlac pagkatapos ng ahonan, hahaha. Ito na muna kami sa gilid magpapahinga saglit. Tara guys, puntahan natin yung statue dito sa monasteryo. Yung baba na tayo guys, ganda ng lusong dito, shish, hahaha. Uwi na kami, see you on my next vlog, ride safe.